Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ipe. Walang eksaktong taon. Pandan, Antique. Sa isang mundong tila bang bumibilis ang pag-unlad ng mga tao, ang mga kwento ng aswang at mga albularyo ay tila mga labi na lamang ng nakaraan. Sa lugar nila Ipe sa Pandan, ang pangalang Lolo Tasyo ay tila isang alamat na pinalipas na ng panahon. Sinasabing nakatira siya sa puno ng gubat. Isang matandang manggagamot na may kapamahalaan sa buhay at kamatayan ng mga nilalang. Sa kanyang kamay walang imposible. Lahat ng karamdaman kaya niyang alisin at lahat ng kakamatay pa lamang kaya niyang buhayin. Sa kanyang leeg, nakasabit ang isang mahiwagang trespiko na may mga simbolong sumasayaw kapag tinatamaan ng liwanag ng buwan. Makaluma ang bawat katagang ginamit dito, kaya lahat ng nakakakita sa trespiko ay hindi matandaan ang mga nasilayan nilang simbolo. Noong unang panahon, si Lolo Tasyo ang nagsilbing ilaw ng Pandan. Sa pamamagitan niya, wala ng taong nabubuhay sa takot. Ang mga nilalang ng kadiliman ay nilulubayan na ang lugar nila hanggang sa dumating ang araw na bigla na lamang siyang naglaho at hindi na matagpuan. Magmula noon, nawala ang kasiguraduhan sa kanilang baryo. Ang mga tao ay dahan-dahan ang nakakaramdam ng takot kung saan umaraw man o gumabi, walang sawa nitong tinatawag ang kanyang pangalan. Ngunit si Lolo Tasyo ay hindi na bumalik. At kalaunan ng mga taong minsan niyang naging panatiko ay kinasuklaman na siya ng husto. At sa paglipas ng mga taon, si Lolo Tasyo ay hindi na nalalayo sa isang alamat. Naging isang panakot sa mga bata ang kanyang buhay, lalong-lalo na ang kanyang mga karanasan. Ngunit may isang batang nagngangalang Ipe ang hindi gaanong naniniwala sa mga paninira laban sa matanda. Si Ipe ay may kakaibang hilig sa mga lumang kwento at pamahiin. At madalas naglalakad siya sa gilid ng gubat sa paniniwalang makakakita siya rito ng mga nilalang na magpapatunay sa kanyang mga paniniwala. Ngunit sa loob ng ilang taon, paulit-ulit siyang binigo ng tadhana. Isang gabi, habang naglalakad siya sa gilid ng gubat patungo sa bahay nila, naaliw siya sa paghahanap ng mga ligaw na insekto. Malimit sa nakakapukaw ng atensyon niya ay yung mga alitaptap na may kakaibang liwanag. Maya-maya pa, bigla siyang napahinto sa paglalakad nang may makita siya sa isang maliit na puno ng mangga na nagkukumpulang mga alitaptap na animoy nagdadala ng gintong liwanag. Ito ang unang beses na nakakita siya ng ganoong pangyayari, kaya kaagad nitong napukaw ang kanyang atensyon. Hindi nagtagal, isang figura ng tao ang lumitaw sa kumpol ng mga alitaptap. Ngunit ang figurang yon ay hindi din naman nagtagal dahil nang lumipad ang mga alitaptap, kaagad itong nawala sa kanyang paningin. Nakapagtataka, hindi niya mawari kung anong ibig ng ganoong pangitain. Matapos niya itong makita, ipinagpatuloy niya ang paglalakad hanggang sa makarating siya sa daan kung saan naroon ang ilaw ng mga poste na nagsisilbing tanglaw sa baryo tuwing gabi. Hindi naman ito gaano kamoderno, napagtsatsagaan na ito ng mga tao. Kumukurap-kurap ang ilaw dahil sa mahinang daloy ng kuryente, kaya medyo nakakaapekto ito sa paningin ng mga naglalakad. At para hindi ka gaanong mabulag, nakagawian na nilang dumaan sa mga dampang nasa ilalim lang ng mga poste. Habang naglalakad, napansin niya ang hangin ay kakaiba. Malamig, ngunit may amoy ng insenso at tuyong dahon ng pandan. Lumapit ka, Ipe. Huwag kang matakot sa hindi mo pa nauunawaan. Isang tinig ang biglang bumulong sa kanyang tenga.
Hindi niya mawari kung saan ito nagmula, na para bang ito ay mensaheng dala ng hangin. Pagsilay niya sa kabilang ibayo ng daan, muli niyang nakita ang kumpol ng mga alitaptap at sa pagkakataong iyon, nasilayan na rin niya ang matanda na nakasuot ng trespikong nagliliwanag. Sa bawat kislap nito, parang may sumasagot na bulong mula sa madidilim na puno sa paligid. Matapos niya itong makita, isa lang ang sumagi sa isip niya at yun ay walang iba kundi nakita na niya ang matandang manggagamot na kilala sa pangalang Lolo Tasyo. Biglang tumayo ang balahibo ni Ipe. Sa kanyang pagmamasid, bakas sa kanyang mga mata ang hindi pagkapaniwala. Ilang segundo rin siyang nabalisa bago siya nagkaroon ng lakas para makapagwika sa matanda. Lolo Tasyo, totoo po pala kayo? Pero, paano? Mas madaling mabuhay ang mga tao kapag naniniwala silang ligtas sila sa lohika at siyensya. Pero ang gabi ay hindi sumusunod sa batas ng tao. Pagkasambit nito ni Lolo Tasyo, di kalayuan sa kanya, may narinig siyang isang malakas na pag-angil. Sa labas ng bakod na gawa sa baging, nakakita siya ng mga matang kulay dilaw na nakatitig sa kanila mula sa itaas ng puno ng balete. Hindi lang isa, kundi 3. Noong una, inakala niya kung ano mga ito. Hanggang sa mapagtanto niya na aswang na ang mga nakikita niya. Galit na galit ang mga ito at habang nakatitig, pumapatak ang kanilang mga laway sa lupa na tila asido. Ramdam na ramdam niya ang galit nito, kaya hindi niya maiwasang mapatanong sa matanda habang mabilis na naglalakad papalapit. Lolo Tasyo, bakit po sila galit sa inyo? Dahil hanggat narito ako, hindi sila makakababa sa baryo. Ang aking agimat ang nagpapaalala sa kanila na may hangganan ng kanilang kapangyarihan. Isang malakas na kaluskos ang narinig niya mula sa bubungan. Pagsipat niya sa itaas, isang aswang na may mahabang kuko ang nagtangkang sumungkap. Ngunit bago pa ito makadapo, itinaas ni Lolo Tasyo ang suot nitong trespiko. Isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa buong dampa. Ang aswang ay tumalsik pabalik sa dilim habang tumitili ng napakatinis, animoy ng galing sa kailaliman ng lupa. At doon naunawaan niya ang ibig iparating ng matanda. Hindi na maalis sa isip ni Ipe ang bisa ng trespiko na ipinakita sa kanya ni Lolo Tasyo. Habang naglalakad, dito niya na dahan-dahang napapansin ang animoy pag-iba ng timpla ng paligid. Ang mga huni ng ibon ay hindi na lamang basta tunog, kundi ang bawat huni ay tila ba isang babala. Ipe, saan ka na naman galing, bata ka? Gabi na, baka mapano ka? Hindi ba paulit-ulit ko nang sinasabi sa'yo na iwasan mong umuwi ng ganitong oras? Sabi ko naman sa'yo, hindi totoong istorya tungkol sa Tasyo na yan. Huwag mo na siyang hanapin. Malamang, isa lang siyang baliw na naligaw noon sa gubat at ginawa ng istorya. Nang marinig niya ang sinabi nito, napayuko na lamang siya. At kahit gusto niyang sumagot, pinanatili niya ang respeto sa magulang niya. At habang nag-iisip, may napansin siya sa loob ng kanyang bulsa. Ramdam niya ang bigat ng isang maliit na batong tawas na hindi niya mawari kung saan nagmula. Matapos ang nangyaring pag-uusap, tsaka na siya pinatuloy ng tatay niya. Sa tampo noon ni Ipe, hindi na siya dumaan sa kusina para kumain. Diretso na siyang pumunta ng kwarto kung saan naroon ang mga kapatid niyang naglalaro. Sumapit ang hating gabi, bigla siyang nagising mula sa mahimbing na pagkakatulog. Napansin niya ang malakas na panginginig ng sahig. Hindi ito lindol, sapagkat ang panginginig ay nagmumula sa batong tawas
na naroon sa loob ng kanyang bulsa. Agad siyang sumilip sa bintana at laking gulat niya nang makita niya ang isang anino na kasing laki ng kalabaw. Subalit ang nakapagtataka, may mga pakpak ito na parang sa paniki at kapansin-pansin ang paikot-ikot nito sa itaas ng dampa kung saan nakita niya si Lolo Tasyo. "Lolo Tasyo," bulong ni Ipe na may pag-aalala. Hindi siya nag-atubili. Agad siyang tumalon sa bintana at mabilis na tumakbo pabalik sa bundok. Habang papalapit siya, naririnig niya ang mga ungol na hindi galing sa hayop. Pagdating niya sa bakuran ni Lolo Tasyo, nakita niya ang matanda na napapaligiran ng 3 hindi pangkaraniwang nilalang. Bagaman malayo ito sa itsura ng tao, batid niya ng mga aswang ito. Paunti-unti, nakaramdam siya ng matinding kilabot hanggang sa mapansin na siya ng matanda. Ipe, ano ang ginagawa mo rito? Bumalik ka sa inyo. Nang marinig niya ito, kaagad naman niya itong sinunod. Subalit nung papatakbo na siya, may nakita siyang aswang na biglang lumapag sa likuran niya. Kaagad siya nitong sinunggaban hanggang sa mapilitan na ang matanda na sugurin ang nilalang. Paglapit ni Ipe sa kinaroroonan ni Lolo Tasyo, agad niya itong hinawakan sa bisig. Takot na takot at nanginginig ang buo niyang katawan. Ngunit sa kasagsagan nito, may kakaibang bagay ang nangyari. Naramdaman niya ang isang malakas na puwersa na tila bang gustong kumawala sa kanyang dibdib. Pagsambit ni Lolo Tasyo ng mga buhay na salita, isang malakas na pagsabog ng puting liwanag ang bumuga mula sa trespiko. Tumama ito sa aswang na humahabol sa kanya, dahilan para tumalsik ito ng ilang metro. Matapos nun, ganon din ang nangyari sa iba pa, hanggang sa umusok na ang mga balat nila. Maya-maya pa, umatungal ang mga nilalang, kasabay ng mabilis nitong pagtakbo patungo sa looban ng kakahuyan. Pagtahimik ng paligid, nakita ni Ipe si Lolo Tasyo na nakangiti habang nakatingin sa kanya. Kinabukasan, bumalik si Ipe sa dampa kung saan niya nakita ang matanda. Di man siya sigurado pero naniniwala siya na ang lugar na yon ay kabilang sa isa sa mga tahanan nito. Pagdating niya roon, nakita niya ang tahimik na sitwasyon ng dampa. Banayad ang simoy ng hangin, sumasayaw ang mga damong nabubuhay sa paligid, at napakapayapa ng tahanang animoy ilang siglo ng iniwan ng may-ari. Dala ng kuryosidad, pinasok ni Ipe ang loob nito. Wala siyang inaasahan doong makikita, pero parang may kung ano siyang hinahanap na maging siya mismo ay hindi niya maunawaan kung ano. Pagpasok niya sa loob ng tahanan, wala siyang nakitang kakaiba. Simple ang loob ng bahay, bilang lang ang mga gamit, at higit sa lahat, binabalot ito ng maraming alikabok. Nang makita niya ito, kaagad naman siyang lumabas. Inisip niya na baka nagkamali lang siya ng hinala. Dali-dali rin siyang bumalik sa kanilang bahay para ituloy ang mga gawaing kanyang iniwan. Habang abala si Ipe, wala siyang ibang ginawa kundi pag-isipan ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Dumaan ang mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Maghintay ng senyales mula kay Lolo Tasyo. Ngunit sa loob ng 3 araw, hindi niya nakita ang anino nito sa baryo. Ang hangin mula sa bundok ay nagsimula na namang bumigat, at sa bawat kagat ng dilim, nararamdaman ni Ipe ang lumalakas na kaluskos sa bubunga ng kanilang bahay. Alam niyang may masama na namang mangyayari. Pagtungtong ng ika-4 na gabi, bit-bit ang sulo at ang tawas na ibinigay ng matanda sa kanya, nagpasya siyang bumalik sa dampa. Pagdating niya roon, sumalubong ang nakakabinging katahimikan. Ang pinto ng dampa ay nakabukas, sumasabay sa ihip ng hangin.
Lolo? Lolo Tasyo? Mga bulong ni Ipe habang naglalakad papasok. Pagdating niya sa unahang bahagi ng pinto, napansin niya na gulong-gulo ang loob ng dampa. Nakatumba ang mga banga ng halamang gamot. Nakakalat ang mga tuyong dahon at may mga marka ng kuko sa dingding. May bakas ng labanang hindi niya alam. Nababahala man, nilibot niya ang paligid. Ngunit wala si Lolo Tasyo. Wala rin ang presensya ng Trespiko. Sa gitna ng silid kung saan may lumang upuan, napansin ni Ipe ang banig na bahagyang nakaangat sa sahig. Hinila niya ito at tumambad sa kanya ang isang bilog na takip na yari sa matigas na ugat ng puno. Sa gitna nito may ukit na pamilyar kay Ipe, ang hugis ng Trespiko. Walang pag-aalinlangan, binuhat niya ang takip. Isang malamig na amoy lupang hangin ang biglang humampas sa kanyang muka. Sa ilalim ay may isang hagdanang gawa sa mga baging na nagdudugtong patungo sa kailaliman ng lupa. Nang makita niya ito, napaisip siya kung ano ang nasa dulo nito. Natatakot man pero mas nanaig ang kanyang kagustuhan na mahanap si Lolo Tasyo. Kaya naman maya-maya pa, tuluyan na siyang bumaba sa madilim na lagusan. Ang lagusan ay makipot at basa. May mga ugat ng puno na nakalaylay at may mga batong kapansin-pansin na kumikinang kapag tinatamaan ng kahit maliit na liwanag. Habang bumababa siya, naririnig niya ang mahihinang bulong ng tubig at pintig ng kung anong malaking bagay sa ilalim. Ang kanyang hawak na maliit na sulo ay unti-unti nang namamatay, ngunit sa kasagsagan nito, may mga ukit siyang napansin sa pader na nagsisimulang magliwanag. Pagkatapos ng tila walang katapusang pagbaba, narating ni Ipe ang dulo. Ang lagusan ay bumukas sa isang napakalaking kuweba, ngunit hindi ito ordinaryong kuweba. Ito ang puso ng gubat. Ang buong paligid ay nababalot ng mga dambuhalang ugat na nagliliwanag sa kulay na asul at berde. Sa gitna ng kuweba, may isang napakalaking puno na may mga nakalaylay na ugat mula sa mga sanga. Ang dahon nito ay parang kristal at ang tubig na dumadaloy sa paligid nito ay kasing linaw ng salamin. Kakaiba rin ang ihip ng hangin. Sa bawat haplos nito sa kanyang muka, may nararamdaman siyang kakaibang tamis. Doon, sa ilalim ng puso ng gubat, nakita niya si Lolo Tasyo. Nakaupo ito sa isang trono na yari sa mga ugat. Ang kanyang mga mata ay nakapikit at ang Trespiko ay nakapatong sa kanyang dibdib, naglalabas ng isang malakas na pulso ng liwanag. "Lolo!" sigaw ni Ipe habang tumatakbo papalapit. Dahan-dahang idinilat ni Lolo Tasyo ang kanyang mga mata. Tila mas matanda na siya ngayon, mas pagod, ngunit may ngiti sa kanyang mga labi. Nakita mo rin ang daan ni Ipe. Ang dampa sa itaas ay isang harang lamang at isang pagsubok. Dito ako tunay na naninirahan kung saan ang kapangyarihan ng Trespiko ko ay nagmumula sa dugo ng gubat. Pero ano pong nangyari, Lolo? Bakit ang gulo ng dampa sa itaas? Sumugod sila, Ipe. Ang mga aswang sa pamumuno ng isang malakas na gabunan. Nalaman nilang humihina na ako. Kailangan kong bumaba rito para magpalakas. Ngunit ngayong nandito ka na, hindi na ako mangangamba sapagkat ang pagpunta mo rito ay nangangahulugang handa ka na. Kinuha ni Lolo Tasyo ang Trespiko at iniabot sa kanya. Ang puso ng gubat ay nagpapakita lamang sa karapat-dapat. Kaya mula ngayon, hindi ka na lang isang tagamasid. Ikaw na ang katuwang ko sa pagprotekta sa puso ng gubat. Ingatan mo ang Trespiko
Dahil kapag ito'y nakuha nila, tuluyan ng lalamunin ng dilim ang buong baryo. Nakaramdam si Ipe ng mabigat na responsibilidad, ngunit kasabay nito ay ang pag-init ng trespiko sa kanyang palad. Alam niyang nagsisimula pa lamang ang kanyang tunay na pakikipagsapalaran. Dumaan ang mga araw, ang kuweba ang kanyang naging panibagong tahanan. Sa lugar na yon, natutunan ni Ipe ang lahat ng kinakailangan para mapaghusayan ang paggamit ng trespiko. Lahat ng lihim ni Lolo Tasio itinuro niya sa kanya, kaya sa loob lamang ng mahigit 2 taon, ganap nang nagbago ang buhay niya. Hindi na siya isang normal na bata, isa na siyang tagapangalaga ng puso ng gubat. Inakala ni Ipe na walang kamatayan ng katahimikan doon, pero nagkamali siya. Dahil sa paglipas ng mga araw, ang proteksyon ng puso ng gubat ay dahan-dahan nang humihina. Isang gabi, habang nag-uusap sila, biglang yumanig ang buong kuweba. Ang dambuhalang puno ay tila nanginig at ang asul at berdeng liwanag ng mga gubat ay biglang naging kulay dugo. Ang tamis ng hangin ay napalitan ng pamilyar na amoy ng asupre at nabubulok na karne. Nang mapansin ito ni Lolo Tasio, kagad itong napatayo mula sa pagkakaupo, kasabay ng pag-uwika nito ng, Narito na sila. Ang harang sa itaas ay tuluyan ng nawasak. Kailangan kong manatili rito para protektahan ang puso ng gubat. Ipe, nasa iyo na ang trespiko. Gawin mo ang lahat ng itinuro ko. Mula sa madilim na lagusan na dinaraanan ni Ipe, nagsimulang lumabas ang mga nilalang. Hindi sila 2 o 3, ngunit isang hukbo. Mabilis silang gumapang sa mga pader ng kuweba at ang kanilang mga kuko ay nag-iwan ng malalalim na marka sa bato. Ang ilan ay may pakpak, ang iba naman ay tila asong malalaki na may mukha ng tao. Sa gitna nila nakatayo ang isang matandang hukluban na may mga kadena ang mga paa. Tangan-tangan nito ang wangis ng isa sa mga kababaryo nila na halos 2 taon nang yumao. Nang makita niya ito, napansin niya na hindi ito nakatitig sa kanya, kundi sa hawak niyang trespiko. At sa pagpang-abot ng kanilang mga mata, bigla itong umangil ng malakas, kasabay ng pag-usli ng mahahaba nitong mga pangil. Akin yan. Ibigay mo sa akin ang trespiko. Pagkasambit nito ng nilalang, kaagad na sumugod ang unang pangkat ng mga aswang. Nang makita ito ni Ipe, matinding takot ang kanyang naramdaman. Nanginginig ng walang kontrol ang kanyang katawan at nagsimula ng maglaho na parang bula ang kanyang lakas. Pero habang nasa ganun siyang estado, sumagi sa kanyang isipan ang kanyang pamilya. Naisip niya na kung matatalo sila, wala ring matitira sa mga kamag-anak niya. Kaya dala ng matinding desperasyon, pilit niyang tinataga ng kanyang sarili. Paglapit ng mga nilalang, bigla nitong hinablot ang hawak niyang trespiko, ngunit hindi niya ito hinayaan. At sa kanilang pagbubuno, may isang gintong tila kalasag ang bumalot sa kanyang buong katawan. Pagsunggab ng isang aswang na lipad, bigla siya nitong inundaya ng saksak sa dibdib, pero sa halip na ito ay bumaon, biglang nadurog ang mga kuko nitong kasing tibay ng bakal. Matapos niya itong may pamalas, dito niya natuluyang napukaw ang atensyon ng mga nilalang. Bawat isa sa mga ito walang ibang hangad, kundi ang mapaslang siya at manakaw ang trespiko. Sa kabilang dako naman, narinig niya ang mga dasal ni Tandang Tasio. Ilang minuto itong ginawa ng matanda bago niya nakita ang puwersahang pag-ahon ng mga ugat mula sa kailaliman ng lupa. At sa isang kisap mata, bumungad sa kanila ang isang dampuhalang nilalang na lihim na natutulog sa loob ng katawan ng puno. Pagwasiwas nito ng mga sanga, kaagad na nagsitilapon ang mga aswang na papalapit sa kanila.
Marami sa mga ito ang tumama sa pader at hindi na nakatayo pa. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, tila bang hindi man lang nabahala ang gabunan. At sa halip na magdalawang isip, buong lakas nitong sinugod si Ipe para tapusin ang kanilang misyon. Pilit nitong iniwasan ng lahat ng liwanag na nagmumula sa kanya hanggang sa tumama ang malakas na suntok nito sa kalasag na nagsisilbi niyang proteksyon. Kaagad na nabasag ang kalasag at tumalsik si Ipe patungo sa kinaroroonan ng dambuhalang puno na umahon. Biglang nalaglag ang trespiko mula sa mga kamay niya, kasabay ng pagkawala ng liwanag na nakatipon sa kanyang katawan. Pagsilay dito ng gabunan, dahan-dahan itong lumapit. Ang mga kuko nito ay nakahanda ng pumatay sa kahit na sinong kalabang pipigil sa kanya. Nang masipat naman ito ni Lolo Tasio, sinubukan itong kontrolin ng puno para protektahan siya. Ngunit gaano man kalakas ang nilalang na yon, wala itong panama sa bilis at hindi matumbas ang liksi ng gabunan. Sa isang kisap mata, nakita na lamang ng matanda na nakatayo na ito sa walang malay niyang katawan. Wala ka nang magagawa. Ramdam ko ang kabiguan mo, Tasio. Alam kong hindi mo inaasahan ang pangyayaring ito. Ang proteksyon ng puso ng gubat ay pagmamay-ari ko na. At sa pamamagitan ng kapangyarihang ito, may isa sa katuparan kong matagal ko ng pangako sa aking mga ninuno. At ito ay ang pagbuhay ko sa kanila. Nang marinig ni Lolo Tasio ang sinabi ng gabunan, dito niya na naunawaan ang pagnanais nitong makuha ang trespiko. Batid niya na malalakas ang mga nilalang nabubuhayin nito, kaya sinubukan niya itong pigilan sa abot ng kanyang makakaya. At kahit nang hihina na, buong lakas pa rin siya ritong nakipagbuno. Ilang minutong nagtagal ang kanilang duelo kung saan siya ang naging talunan sa lahat ng aspeto. Hindi na kayang makipagsabayan ni Lolo Tasio sa nilalang, dahilan para siya ay matalo. Pagluhod niya sa harapan nito, kaagad na ipinag-utos ng gabunan na siya ay dakpin. Dali-dali naman itong sinunod ng mga aswang hanggang sa tuluyan na siya nitong masukol. At nang hindi na makalaban si Lolo Tasio, dito na isinagawa ng gabunan ang madilim nitong plano. Sa pamamagitan ng trespiko, pinayuko nito ang puno na nagsisilbing puso ng kagubatan. Sinubukan itong labanan ng nilalang pero sadyang napakalakas ng puwersa ng trespiko. Kaya sa bandang huli, wala na itong nagawa kundi ang sumailalim sa pamamahala ng gabunan. Nang makita ni Lolo Tasio na nagkulay pula na ang mga mata ng engkanto, napahagulgul na lamang ito sa pag-iyak, dulot ng kanilang pagkatalo. Paulit-ulit siya nitong sinigawan, dala ng pagbabakasakali. Pero si Ipe noon ay nanatili pa ring walang malay. Akala ni Lolo Tasio ito na ang kanilang katapusan. Ngunit bago malamon ng gabunan ang puso ng kagubatan, nakita niyang bumangon si Ipe. At sa puntong yon, hindi lang ito basta tumayo. Sa likod nito nakita niya ang anino ng gabay ng trespiko, ang pinagmumulan ng lahat ng kapangyarihan. Ipe, huwag mong sabihing dininig ka na ng gabay. Pagsigaw ni Lolo Tasio ng mga katagang yon, pumutok ang nakakabulag na liwanag sa paligid. Lahat naglaho, ultimong mga nilalang nakalaban nila. At sa isang kisap mata, binalot ng katahimikan ang paligid. Paunti-unti, nang manumbalik na ang paningin ni Lolo Tasio, nakita niya si Ipe na nakaupo sa sanga ng matandang puno. Nakangiti ito habang nakatingin sa kanya, at bakas sa mukha nito ang sayang hindi mabayaran ng kahit na ano. Dala ng kuryosidad, kagad itong lumapit kay Ipe. Magalang ito roong nagtanong, habang bakas sa kanyang mukha ang matinding panghihina.
Nang masipat naman ni Ipe si Lolo Tasyo, kaagad na bumaba ang sanga na kinauupuan nito sa kumpas ng kamay niya. Hindi ako si Ipe, Tasyo. Ako ang gabay ng Tres Pico. At pansamantala, nanahan ako sa katawan ng iyong disipulo. Hindi ko maatim na makita ka sa ganoong kalagayan, kaya nakialam na ako. Pasensya ka na kung naging matiisin ako sa iyo. Nang marinig ito ni Lolo Tasyo, tumangulang naman ito habang humahagulgol sa pag-iyak. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang kinahinatnan ng mga nilalang na nangahas namang himasok sa puso ng gubat. Ayon sa gabay ng Tres Pico, itinapon niya ito sa pinakamadilim na parte ng gubat. Doon, habang buhay na silang manananahan para hindi na pamarisan. Ipinakalat na rin niya sa lahat ng kapanalig ang mga nangyari nang sa gayoy makagawa ito ng kwento ukol sa mga aswang at sa naging masalimuot nilang katapusan. Dahil sa sinabi nito, kaagad namang napabuntong hininga ang matanda. Alam nito na tapos na ang labanan at wala na itong dapat na ipagkabahala. Lumipas ang buwan, naglaho ang epekto ng kapangyarihan ng gabay sa katawan ni Ipe. At bilang parte ng sisidlan nito, iniwanan siya nito ng hindi masukat na kapangyarihan. Kung si Lolo Tasyo ay may talento pagdating sa panggagamot at pagbuhay ng mga patay, itong si Ipe ay nagkaroon ng abilidad pagdating sa pakikipagkumbate. Saklaw niya ang dalawang aspeto ng kumbate, kaya karamihan sa mga nilalang na nakaaway niya, hindi na inaabutan ng umaga. Wala ring panama sa kanya ang mga mangkukulam at mga mambabarang dahil kaya niyang magbalik ng mga karamdaman. Ang ganun niyang abilidad ang nagbigay ilaw sa mga taong nangangailangan ng kanyang tulong. At magmula noon, itong si Ipe ay hindi na basta gabay ng puso ng gubat, kundi pag-asa ng iilang naniniwala sa kanya. At para maipagpatuloy ang kanyang nasimulang misyon, siya na ang bagong tumira sa dampa ng matanda. Inayos niya to, pinaganda, at itinuring na sarili niya. Ipinaalam niya rin sa kanyang mga magulang ang kanyang misyon, kung saan hindi niya na ito nakitaan ng anumang pagtutol. Magmula noong umiral si Ipe Pinuno, unti-unti na ring nabuhay ang alamat patungkol kay Lolo Tasyo. Inakala ng marami na sa kanya nananahan ang espiritu ng misteryosong matanda. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga tao, siya pala ang disipulo nito. Ang kanilang lihim ni Lolo Tasyo ay nagtagal hanggang sa kanyang pagtanda na kanya namang ibinaon hanggang sa kanyang kamatayan. Nung mamahinga na si Ipe, sinasabi na ang kanyang kakayahan ay ibinalik niya kay Lolo Tasyo. At sa kanyang pagkamatay, natuklasan ng kanyang pamilya na hindi totoo ang iniwan niyang bangkay. Kaya magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyan, naniniwala ang mga kadugo niya na buhay pa itong si Ipe, kasama sina Lolo Tasyo at ang gabay ng Tres Pico.